masasabi mo tayo sa ating Manila Bay? Kahit medyo maraming konti, pero may araw-araw naman naglilinis. Saka hindi naman itong pinapabayaan. Katulad nung dati mga administrasyon, tambak ko rito. Amoy, mabaho. Pero ngayon po, Pwede nang maligo, pwede nang pero wala na po yung amoy na mabantot Wala na, noon. di na tulad dati. Kasi napapadpad din po kayo noon dito. Oo, madalas. Nung nakaraan, siyan, pagdaan mo lang sa kalsada, malayo pa lang, amoy mo na eh. Pero ngayon Ganun. wala na. Maganda ng ano na sa panahon ni Pangulong Duterte. Sa ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao, isang magandang araw po sa inyong lahat. And welcome back to my YouTube channel. Ito po yung ating kaganapan ngayong araw ng linggo dito sa Manila Bay, June 13, 2021. Ayan po yung ating mga namamasyal. Ayan, happy Sunday po sa inyong lahat. And sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan ngayong araw po ng linggo. O ganito po ang ating sitwasyon ngayon dito sa Manila Bay. Ayan, napakarami na naman tayo mga namamasyal po dito, no? Ayan, ganito na po talaga ang ating Manila Bay ngayon, di tulad dati. Yun, ang dami din tao po doon sa dulo. Ayan, kahit saan po tayo, no? Ayan, napapasilip po sila sa ating seawall. Sino may jowa? Diretso tayo. Ayan po, napakalakas na naman ang alo natin dito. Kasi ito po, pansin niyo po yung ating tubig. Napakalinaw na po mga kababayan. Ano masasabi mo tayo sa ating Manila Bay? Kahit medyo maraming konti, pero may araw-araw naman naglilinis. Saka hindi naman itong pinapabayaan. Katulad nung dati mga administrasyon, tambak ko rito. Amoy, mabaho. Pero ngayon po, Pwede nang maligo, pwede nang pero wala na po yung amoy na mabantot Wala na, di na noon. tulad dati. Kasi napapadpad din po kayo noon dito. Oo, madalas. Nung nakaraan, siyan, pagdaan mo lang sa kalsada, malayo pa lang, amoy mo na eh. Pero ngayon Ganun. wala na. Maganda ng ano ngayon sa panahon ni Pangulong Duterte. Saka salamat kay Tatay Digong. Sana sa susunod na darating pang eleksyon, sana magkaroon din ng presidente na katulad niya. Maging matalino tayo, no, sa pagpili. Sana ang mga taong bayan
ayusin ng lahat. So tatay, ano man naman masasabi mo sa Dolomite White Sand, yung nandun sa phase 1? Gusto nila ayuda, ayaw nila ng ganon. Sa akin, no comment muna ako dyan kasi trabaho po kasi nila yan eh. Ang mga engineer ng government, sila po kasi nakakalam. Pero yung mga sinasabi po ng tao na gusto nila ayuda, ayaw nila ng ganyan yung Dolomite. Para sa akin, pwede rin yun. Pero ang pinakadabi sa akin, yan na lang yung project. Kasi yung ayuda nauubos. Samantala yung project kapag naayos yan, tuloy-tuloy yan. At nandiyan nagkakaroon ng magandang mga tanawin na alaala na hindi mawawala. Kasi kung sa ayuda, maring isang buwan o isang ubos na. Hindi magkano lang yung ayuda. I-boost na lang muna dyan sa project. Pag once na nagiging maayos yan at maging tagumpay tayo, maganda ang magiging takbo dyan sa kalabasan. Yan ang magiging alala sa panahon nitong administrasyon ng Pangulong Duterte. Ayun, thank you tatay. Ano pangalan niyo tay? Edwin Paraiso. Edwin Paraiso. Taga saan po kayo tay? Probinsya ko, Leyte, Baybay Leyte. Apalit Pampanga ang tinitirahan ko ngayon. Wow, taga Pampanga pa si tatay, no? Namasyal pa dito sa Manila Bay. Ayan. Sadya lang talaga para makita lang yung area. Kasi gusto lang talaga na maikot yung Manila Bay na. Ayan, thank you. Shout out po sa sige, pamilya ni salamat. tatay dun sa Shout out mga, Leyte. meron din ako Edwin Paraiso. Ayun, at taga Pampanga. Ayun, thank you so much sige, tatay. Ayan, diretso po tayo, no? Ayun, at maganda naman po yung naging opinion ni tatay sa ating Manila Bay ngayon. Apoy, nakikita naman natin na marami na pong namamasyal dito sa Manila Bay. So, patunay lang po yan na humilom na ang ating karagatan dito sa Manila. So, ito po yung patunay ang mga namamasyal dito sa Manila Bay. So, ito at parang may nakita tayong namimingwit. So, dito po sa part ng Quirino. So, ito po yung ating DPS Mandaragat. At dala po nila yung kanilang bangka. At tuloy po ang ating laban dito sa Manila Bay. So, ayan si Tatay Jimmy. So, spotted natin na yun. At sumisisid. Ito naman po yung ating mga namamasyal at napapatingin po sila sa atin dito sa ating karagatan. Ayan, Battle for Manila Bay ang ating DPS Mandaragat. Ayan, si Tatay Jimmy. Ayan, kahit may mga nakalutang po na styrofoam, so kitang-kita po natin yung tubig natin na malinaw. Okay, Tatay Jimmy, hindi na natin nakita kung nasaan na, no? Ayun, sa Tatay Jimmy, nakikita ko na, wow! Ayan. Dito po yung ating mga namamasyal po dito sa Manila Bay. Tatay, ano? May nahuli ka na? Wala nga po eh. Wala pa? Ay, si tatay sumisisid. Ayan, mas marami mahuli yan. Ayan. Hello po. Taga saan po kayo? Muntinlupa, chapter. Muntinlupa? Oo.
Wow, taga Muntinlupa pa to sila kuya. Oh, mga riders. Ayan, shout out po sa ating taga Muntinlupa. Ito may mga kabayan yung ating kaganapan dito sa Manila Bay. Huwag kalimutan po subscribe. Chinese Leander Vlog. And may God bless you all. Happy Sunday. Paalam.